Marami po. Sa gitna ng mainit na panahon, dinagsana maraming tao ang isang ilog sa North Sagaray, Bulacan. Pinaiimbestigahan na yan ng Philippine National Police dahil ang mga health protocol hindi na naman nasunod. Nakatutok si Dano Tingkungko. Sa kuhang ito, kaninang umaga, dumagsa ang mga tao sa ilog sa Barangay Matiktik, North Sagaray, Bulacan. Pinuntahan namin ang Barangay Matiktik. Sa isang banda ng ilog sa barangay, makikita ang ilang lumalangoy. Sa kabilang daan naman, papunta sa Bacas River, mas marami ang lumalangoy. Sa ilan pang pagkakataon, kumpulan ng mga tao kahit may pandemya pa. At dahil nakalublob sa tubig, wala silang mga face mask. Meron pang mga bata na bawal lumabas, natuwang-tuwa sa pagtatampisaw sa tubig. Ang ilan daw sa mga naligo roon, dumayo pa para magpalamig. Init sir, mainit. Mainit. Kaya nag-try kami dito na sinuswimming. Kilala ang North Sagaray sa mga ilog nito at ayon sa lokal na pamahalaan, pumapalo ng hanggang 30,000 bisita tuwing Semana Santa bago tumama ang COVID-19 pandemic. Dahil general community quarantine na sa Bulacan, pinapayagan ng outdoor tourist attractions tulad ng swimming pero limitado ang kapasidad sa 30%. Mula raw nang maging epektibo ang GCQ noong May 15, walang problema ang barangay sa pagkontrol sa mga tao. Nabulaga po kami itong araw na ito, napakatindi ang naging dating ng tao. 9:30 AM, nag-declare ako ng stop. May nakapagpa-reserve sa kanila, ay patuloyin lang yung mga naka-reserve at totally in-stop ko lahat ng hindi naka-reserve. Nang bandang tanghali na, pati naka-reserve, pina-stop ko na. Kalaunay pinauwi na ng mga otoridad ang mga naroon. Sabi ko ang mga bata lumangoy. Ang ibang papunta pa lang sa ilog na harang at naipit sa checkpoint. Ang pila ng mga sasakyan umabot hanggang sa kabilang barangay. Sana wala na yung percent-percent. Pagka pinigil, ayun ang pinipilit nila. Hindi nyo alam yung rule ng IETF. May 30% na pinapayagan. Sa Martes, magpupulong ang barangay, lokal na pamahalaan at mga cottage owner para plansyahin ang pagkontrol sa dami ng mga tao para hindi na maulit ang nangyari ngayong araw. Pinaimbisigahan na rin ni PNP Chief General Guillermo Eliazar ang insidente. It seems na meron talagang violation doon. And then hanapan ng ebidensya para mapailan ng kaso kung sino responsable dyan. Yung may-ari ng kung sino nag-organize dyan. At tingnan din natin yung kakulangan o pagkukulang ng barangay chairman. Dano Tingkungko, Nakatutok, 24 Oras. 51 ang nagpositibo sa COVID-19 sa Quezon City kasunod ng isang pool party at inuman sa barangay Nagkaisang Nayon. Ang kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, naging super spreader event ang tinawag niyang improvised pool party. Sabi ng City Epidemiology and Disease Surveillance Unit, 600 taga Quezon City ang isinailalim sa swab test. May 18 naghihintay pa ng resulta ng test at may 31 namang nasa quarantine facility na. Naka-lockdown ang lugar mula noong May 14. Pinaiimbestigahan din ang pamunuan ng barangay sa posibleng pagpapabaya. Panawagan ni Belmonte sa mga residente, i-report agad sa LGU ang mga paglabag sa quarantine protocols. Mahigit 4 milyon na ang nabakunahan sa buong bansa as of May 22. Malayo pa po ito sa target na 70 million jabs para makamit ang herd immunity sa NCR plus 8 hanggang bago mag-Disyembre. Nakatutok si Bon Aquino. Sa unang araw ng pagbabakuna sa Doña Carmen Subdivision sa Barangay Commonwealth Quezon City, 500 ang target mabakunahan ng first dose ng AstraZeneca. Ang mga nagpabakuna, hindi naman daw mapili sa brand. Yes ma'am, in-announce po ito. AstraZeneca po ang ating vaccine ngayon na ginagamit po dito for the Doña Carmen. Hindi na ako namimili ang bakuna. Maganda sana Pfizer po. Pero okay na po sa inyo AstraZeneca? Okay na. At least meron kang protection. Sa Andres Bonifacio Elementary School sa Pasay, tuloy-tuloy ang pagdating ng mga nakaschedule na magpabakuna. Sabi nga natin kung ano yung gustong, kung ano yung merong bakunang available, yun na yung kunin natin. Kung ano lang mayroon kasi maganda naman yan lahat eh. As of May 22, nasa 4,097,425 na ang nabigyan ng anti-COVID vaccine sa buong bansa base sa datos ng National Vaccination Operations Center. Sa isang pahayag, sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na ang pag-abot sa 4 million mark ay isang milestone para sa National Vaccination Program. Inilapit daw tayo nito sa goal na maabot ang daily vaccination rate ng at least 500,000 at magkaroon ng herd immunity bago matapos ang taon.
Pero sa ngayon, nasa 162,513 ang daily vaccination rate. Malayo pa sa target na 500,000 kada araw. Kumpiyansa raw si Galvez na kapag nagsimula ng mabakunahan ang mga economic frontliners at indigenous population sa Hunyo, madodoble ang bilang na ito. Dagdag ni Galvez, kailangang mapanatili ang momentum at manatiling nakatutok sa pag-build up ng vaccine supply, pagpapataas ng vaccination rate at paghikayat sa ating mga kababayan na magpabakuna. Ito raw ang susi sa pagsagip sa maraming buhay, pagtapos sa pandemya at pagpapalakas muli sa ekonomiya. Von Aquino nakatutok, 24 oras. Tagaktak pa rin ang pawis ng ating mga kapuso dahil sa maalinsangang panahon. Ngayong araw, umabot po sa 45 degrees Celsius, ang pinakamataas na heat index o init factor sa bansa. Naitala po yan sa Ambulong, Batangas ayon sa PAGASA. Pumalo naman sa 42 degrees Celsius ang init factor sa NAIA, Pasay City at pinakamataas na record po sa Metro Manila. Bukas, magpapatuloy ang maalinsangang panahon. Apektado ng easterlies ang buong bansa. At sa kabila po niyan, posible pa rin ang mga thunderstorm. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, umaga bukas, asahan ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Palawan at Mindanao. At pagsapit ng hapon at gabi, uulanin na rin ang iba pang panig ng bansa. May chance rin na ulan sa ilang bahagi ng Metro Manila bukas kahit na magiging maalinsangan. Binaha ang ilang lugar sa Isulan, Sultan Kudarat kahapon. Sa video pong ito, makikita kung paano tinangay ng baha ang isang bahagi ng bahay sa Barangay Colombong. Kasunod yan ang pag-apaw ng Ala River dahil sa malakas na pag-ulan. Wala namang nasaktan sa nangyari dahil nakalikas daw agad ang mga nakatira sa bahay. May backhoe rin daw sa gilid ng ilog na tinangay ng agos. Malaking bahagi ng barangay ang binaha kasunod ng malakas na pag-ulan. Binaha rin ang Santo Niño, South Cotabato. Nasirang taniman ng mga pakwan, damay rin ang mga palayan at maisan. Naitala po ngayong araw ang pinakamababang bilang ng new COVID cases sa nakalipas na dalawang buwan. Sa datos ng Department of Health, 3,083 ang mga bagong kaso ngayong araw. Sinundan niyan ang 2,880 cases na naitala noon pang March 10. Sa kabuuan sa ngayon, nasa 1,179,812 ang bilang na matinamaan ng COVID-19 sa bansa. Bumaba naman sa 50,635 ang bilang ng active cases. Ngayong araw kasi ay 6,756 ang mga bagong gumaling, dahilan para umakyat ang kabuuang bilang ng recoveries sa 1,109,226. Pumalo naman sa halos 20,000 ang namatay sa COVID sa Pilipinas matapos madagdagan ng 38. Magbabalik on screen ang tambalang Jack Roberto at Barbie Fortesa bilang special guests sa Kapuso Show na Heartful Cafe. Kamusta naman kaya ang relationship ng Jack B off screen? Narito ang chika ni Katatibayan. Going strong sina Barbie Fortesa at Jack Roberto na kamakailan ay nagdiwang ng kanilang 4th anniversary. Kahit hindi madalas nagkakasama dahil sa pandemya, hindi raw nawala ang kanilang komunikasyon. Malaking bagay na parehas kami ng interests at saka kampante na kami sa isa't isa. Alam namin na wala namang kaming gagawin para masaktan or malungkot yung kaming dalawa. So yung ganun, yung lagi kong sinasabi, yung assurance and security namin sa isa't isa, talagang matatag. Yung laging kamustahan, pagkagising, bago kumain, pagkatas kumain, pag nagkakape, nag-workout. So laking bagay ng technology, ng video call. Kanya-kanyang paraan din sina Jack at Barbie para i-celebrate ang kanilang anniversary. Nagpa-deliver pa ng pagkain si Jack sa pamilya ni Barbie. Nagpaluto siya ng seafood na alam niyang paborito ko at ng aking mga magulang. Supo, yan, oysters. Nagpaluto siya para ma-enjoy namin. Para kahit anniversary namin dalawa, ma-enjoy din namin ng family ko. Pina-deliver din daw nila ang regalo nila sa isa't isa. Binigay niya sa akin ay espresso machine. Yeah. Coffee is life. Tayo naman yung organizer tsaka yung hard case
ng mga kamera. On screen naman, magbabalikan Jack B bilang special guest sa Heartful Cafe. Tatayong kontrabida si Barbie sa buhay ni Heart played by Julianne San Jose. Enjoy si Barbie dahil time out muna siya sa inaaping role. Tatayong maliligaw naman ni Heart ang misteryosong si Jasper. Nagagampanan naman ni Jack. Katatibayan, updated sa showbiz happening. Isang aso ang nagka-fracture sa ulo matapos umanong hampasin sa ulo. At ang aso na ipagamot at nailigtas sa tulong ng social media. Nakatutok si Bernadette Reyes. Naantigan damdamin ng ilang netizens sa TikTok video ng lalaking yan na yakap-yakap ang kanyang aso. Ang aso kasing si Brython may fracture sa ulo matapos hampasin ng di pa nakikilalang individual sa Lipas City, Batangas. Kwento ng may-ari ng aso na si Rufa Mirelion, pinakakawalan nila tuwing gabi si Brython na umuwi rin naman daw sa kanilang bahay kalaunan. Hindi raw nila napansin noong una ang bukol sa ulo ng kanilang alaga hanggang sa lumalaki ito. Nitong Martes, naabutan ni Rufa May ang kanyang stepfather na yakap-yakap si Brython. Wala naman daw silang magawa dahil kapos din sila sa pera para mapatingnan sana si Brython sa veterinaryo. Naawa nga po ako doon sa stepfather ko na umiiyak na po dahil nga po sa yung sa ulo po ng aso namin. Nung napos ko po yun, nag-viral po yun. At hanggat sa dumami po yung naawa na magdodonate daw po sila ng tulong para daw po mapavet. Dahil sa malasakit ng mga netizen at ng Animal Kingdom Foundation, napacheck up na sa vet nitong Huwebes si Brython. Ayon sa doktor, dapat operahan si Brython pero kailangan ng malaking pera. Sa ngayon, naresetahan muna si Brython ng gamot. Sabi ng doktor po, kapag po hindi daw po naglilom yung pagani Brython sa ulo, maaari pong ibalik po ulit kami doon. Papatulogin daw po siya at hihigupin daw po yung parang nana sa kanyang ulo. Labis ang pasasalamat ni Rufa May at ng kanyang pamilya sa mga tumulong. Paalala naman ng Animal Kingdom Foundation para maiwasan ng ganitong pangyayari. Maging responsable pet owner na dapat laging naka-secure yung ating mga pets. Huwag natin silang hahayaang nakakawala para sa ganun hindi sila napapahamak. Kasi posible silang saktan ng ibang tao. Bernadette Reyes, Nakatutok, 24 Oras. Dinagsa ng joggers at mga pamilya ang ilang sikat na pasyalan sa Maynila. Sa may Cultural Center of the Philippines, may mga nagbabike at nagtipiknik. May mga nagjogging din sa Baywalk. Ang ilang pamilya may dala pang mga bata sa pamamasyal. May mga nakabantay naman ng mga pulis sa lugar. Sa ilalim ng GCQ with heightened restrictions, pinapayagan ng outdoor non-contact sports. Pwede na rin mag-operate ang outdoor tourist sites sa 30% capacity. Excited na ang marami sa star-studded na anime series na 13, ang unang Filipino comics adaptation series produced by Netflix. Narito ang aking chika. Isang tabukal na missing persons reports. Tabi-tabi po. Kumusta ka na, Munting 13? Magandang gabi, Nino. Trailer yan ang inaabangang anime series na 13, ang first Filipino comics adaptation series produced ng Netflix. Kaya ang ating pamilya ang naging tulay. Si Liza Soberano ang nagboses sa Filipino-speaking version ng bidang si Alexandra 13. Ang Phil-Canadian Hollywood actress naman na si Shay Mitchell sa English version. Kasama rin sa English version ng ilang Phil-Ams, ang Pussycat Dolls member na si Nicole Scherzinger, nagaganap bilang si Miranda 13. Si Emmy winner Darren Criss naman bilang Marco, Jonjon Briones bilang Hank Samul, at Dante Basco bilang Bagyong Kulimlim. Ang 13 ay kwento ng pakikipaglaban ni Alexandra sa supernatural creatures. Tampok dito ang mga mythical creatures sa Pilipinas at hango sa award-winning Filipino graphic novel ni na Budget Tan at Kajo Baldissimo. I hope it becomes inspiring for all other creators and animators that a Pinoy story can reach a global audience. Lang daw tumigil ang trend sa may bandang tulay ng Guadalupe. At nakita na lang ng service. Isang Pinoy nurse sa England ang nangunguna ngayon sa vaccination operation sa pinapasukan niyang ospital. Isa na rin siyang vaccination advocate, lalo na napagdadaanan niya ang hirap na dulot ng COVID-19. Nakatutok si Athena Imperial. Apat na taon nang nagtatrabaho bilang nurse sa Colchester Hospital sa England ang Pinoy na si JP James Palis.
Isa raw sa mga pinakamalaking hamon ng pandemya sa Pinoy nurse ang pag-aalaga sa mga hinihinalang COVID patient noong first wave ng pandemya. Nandun yung fear. We're fighting the invisible. Sa ward namin, yung pinakaunang suspected case ay nahandle ko siya. March 2020, nangyari ang kinatatakutan ni JP. Nakarana siya ng COVID-19 symptoms tulad ng labis na pananakit ng ulo. Ilang beses siyang pinayuhan na magpagaling sa bahay. Habang nag-steam ako, talagang every time nagka-cough ako, nagdudrool na ako ng blood. Kung hihinga tayo, di ba, buong lungs dapat. Yung paghinga parang dito na lang sa upper. Noon daw ay isinugod na siya sa ospital kung saan siya nagtatrabaho. Umabot sa kritikal ang kanyang kondisyon. Sabi nung critical care nurse, sabi niya, if you're not gonna get better after this intervention, we already prepared the critical care bed. We need to sedate you and we need to intubate you, sabi niya. Doon ako natakot. Panibagong dagok din daw ito sa kanyang pamilya dahil kamamatay lang noon ang kanyang ama. Sabi ko, every time natatawag kayo, huwag niyong ipapakita sa akin na lumuluha kayo. Kasi hindi yung COVID yung papatay sa akin. It's the homesickness. Feeling ko mag-isa ako. Feeling ko walang tumutulong sa akin. Pero I was so lucky na mayroong Filipino community. Matapos ang 5 araw na gamutan sa ospital, pinauwi si JP at sa bahay na nagpagaling. Nang maging COVID-19 vaccinator at Vaccine Hub Lead Coordinator siya, naging advokasya niyang mangumbinsing magpabakuna. I got the courage to say, I'm also a COVID warrior. I fought for my life. And now I am here trusting that science will do something. Kahit anong klaseng vaccine yan, Pfizer or AstraZeneca, if it's offered to you, as long as it's safe, accept it. Athena Imperial nakatutok, 24 oras. Mas lumalala raw ang sitwasyon ng ilang OFW na nawalan ng trabaho sa Jeddah, Saudi Arabia na nakapanayam ng GMA News noong Abril. Ilang buwan na raw silang walang sweldo at umaasa na lang sa tulong para may makain. Nakatutok si Jamie Santos. Isang buwan matapos makapanayam ng GMA News ang mga distressed OFW sa Jeddah, Saudi Arabia, nananatili pa rin sila sa housing facility doon na inilaan ng kanilang agency. Hanggang ngayon daw, wala pa rin konkreto at malinaw na sagot sa kanila kung kailan sila makakabalik ng Pilipinas. At of now po, wala pa po silang nasabi na malinaw. Pero ang sabi lang po nila po, follow up. Pero yung nagtatang problem, isang buwan daw ang nakalipas, mas lumala pa ang sitwasyon nila roon. Medyo lumala po kasi mas tumagal po, wala pong sweldo. Mm-hmm. Tapos yung accommodation po dito, yung iba po sa amin dito, may mga visa na pa yung pamakauwi kasi wala pong settlement, wala pong sweldo. Mm-hmm. Part pong ikama namin. Mas humahaba ang panahon ng pag-aalala para sa kanilang sarili at kanilang mga pamilya sa Pilipinas. Umaasa lang daw sila sa tulong ng iba, kaya nakakasurvive sa pang-araw-araw. May nagbibigay po dito ng NGO, yung bayanihan sa Jeddah. Mm-hmm. May mga supporting volunteer po sila. Nagbibigay po kami ng pagkain, bigas, makadilata. Mm-hmm. Sana raw, puntahan sila ng mga opisyal doon para makita ang kanilang sitwasyon. Sa sitwasyon po nga naman, siguro po, mas tigil lang bumalik na lang po sa amin sa mga pamilya po namin kasi ang nakaasa ng pamilya sa wala. Mm-hmm. Kasi gutom lang talaga namin dito pa yung pag-isip sa pamilya namin sa Pinas. Wala pang sagot sa amin ng Overseas Workers Welfare Administration kaugnay sa kalagayan ng mga OFW. Pero nauna nang sinabi ng OWA na inihahanda na nila ang pagpapauwi sa mga OFW. Jamie Santos, nakatutok, 24 oras. Hindi bababa sa 21 ang patay matapos sumali sa isang ultramarathon sa China. Kahapon nagsimula ang marathon sa Gansu Province, pero sa kasagsagan marathon, biglang lumamig ang panahon na sinabayan ng pag-ulan ng yelo at malakas sa bugso ng hangin. Hindi ito nakayanan ng ilang kalahok, kaya sila namatay. Agad na nagdunsad ng rescue operation sa mga kalahok ng marathon. 172 ang sumali sa marathon at 151 ang na-rescue. 21
ang napaulat na namatay. Bukod sa smooth like butter dance moves ng Bangtan Boys sa kanilang bagong music video, marami rin ang naaliw sa mga mala undercover criminal nilang pagtitrip sa kapwa nilang member sa kanilang TikTok videos. Yan ang chika ni Aubrey Carampel. Kasunod ng release ng second English language single ng K-pop boy group na BTS na Butter, kinaaliwa ng maraming ARMY ang kanilang smooth like butter moves sa TikTok. Sa video na ito, ang rapper na si Suga, smooth like butter ang pagvo-vocalize. Pero bigla siyang sumigaw ala criminal undercover at nagulat sina Jungkook at J-Hope. Trying hard naman si V na masalo ang gummy candies na ito, na very easy at smooth naman pala para kay Worldwide Handsome Jin. Smooth like butter, like criminal undercover, gone. Nag-aayos naman si Jimin ng domino nang bigla itong guluhin ni RM. Caption ng BTS dito, get it? Let it fall. Lumabas ang bagong single at music video ng BTS na Butter a few weeks bago ang 8th anniversary ng kanilang debut. At dahil BTS is the gift that keeps on giving, magkakaroon sila ng fan meeting na tinawag na BTS 2021 Muster Microcosm na mapapanood via online streaming sa June 13 at 14. Magkakaroon sila ng performances na sigurado raw magiging kaabang-abang. 2014 pa nang magsimulang magkaroon ng global fan meeting ang BTS kung saan live nilang nakakasama ang fans. Pero noong nakaraang taon, naging via online na lang ito dahil sa pandemya. Gayunpaman, excited pa rin daw ang BTS na makita ang ARMYs all over the world. Ang iba pang detalye kaugnay ng kanilang fan meet ay iaanunsyo raw sa mga susunod na araw. Aubrey Carampel, Nakatutok, 24 Oras. Tinalakay sa bilateral consultation mechanism ang gusot sa pagitan ng Pilipinas sa China sa West Philippine Sea. Sa gitna nito, natatakot pa rin mangislang ilang Pinoy sa Scarborough Shoal. Nakatutok si JP Soriano. Ilang mangingisda sa Mariveles, Bataan ang natatakot pa rin manghuli ng isda sa Scarborough Shoal na bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nangangamba kasi silang makita ng Chinese Coast Guard kahit pa sinabi na ng Malacanang na hindi kasama ang mga Pilipinong mangingisda sa annual fishing ban na illegal na ipinatutupad ng China sa West Philippine Sea. Mayroon pa yan doon, baka mabaril kayo ng water gun doon. Nanganang yun. Kaya ang ilang Pilipinong mangingisda sa ilang lugar sa Mindoro na lang umapalaon. Yung ibang bangka dati dito, nagkakapunta ng Sirmoro po. Pero kayo, wala na. Opo. Bakit kaya tumigil sa pagpunta sa Scarborough? Eh, natakot pa sila sa mga ano doon, yung mga China. Ah, alakari sila? Opo. Bakit binabawalan ba? Ipinurotesta na ng DFA ang illegal na pagpapatupad ng China ng fishing ban sa ating teritoryo. Ang mga ganitong klaseng gusot sa pagitan ng Pilipinas at China ay pinag-uusapan sa BCM o Bilateral Consultation Mechanism sa pagitan ng China at Pilipinas. Nagkausap ang mga opisyal ng China at opisyal ng Pilipinas mula sa DFA, Department of National Defense, National Security Council, Department of Justice, BFAR, at iba pang ahensya ng gobyerno ng Pilipinas. Muli raw iginiit ng Pilipinas sa China na respetuhin, kilalanin at sundin ang international law. Walang nabanggit ang DFA kung ano ang tugon ng China sa panawagan at wala ring sagot ang Chinese Embassy sa Pilipinas sa aming mga tanong. Gayunman, sabi ng DFA, kapwa binigyang importansya ng Pilipinas sa China ang pag-uusap para mapahupa ang tensyon at maintindihan ang posisyon at intensyon ng dalawang bansa sa lugar. JP Soriano, Nakatutok, 24 Oras. Summer vacation sana ang perfect time para sa mga bata para matutot sumubok ng iba't ibang activities. Pero dahil hindi pa po pwedeng lumabas sa mga bata, ikanikanyang diskarte muna ang ilang magulang para gawing productive at enjoyable pa rin ang kanilang summer.
Nakatutok si Athena Imperial. Habang bawal pang lumabas ng bahay ang mga bata ngayon, marami pa rin namang activities na pwedeng gawin para hindi sila mabore. Pwedeng mag-bake o mag-decorate ng cupcakes o gumawa ng mga simpleng recipe na swak sa mainit na panahon. Tulad na lang nitong jumbo ice candy ni Zina na may tutorial vlog pa. So, I'm going to smash the mango with these forks. Yes, see, I can't use the blender just because I'm a kid. Eat the ice candy! Ta-da! So big, you guys! Oh yeah, so if I touch it, it's so cold. Oh my gosh. Perfect time din ito para hasain ang art skills ng mga bata. Yung iba, sa sobrang pagkamalikhain, pati pader, pinupuno ng drawing. Ang solusyon ni Mami Noreen dyan, hayaang mag-painting sa bathroom wall ang kanyang little girl. We think it's a good idea to let Yerin paint sa bathroom wall namin kasi she can freely express herself, presko. Siyempre, madali ding maglinis, you don't have to worry about the mess. And after noon, sabay kaming maglinis, then tuloy-ligo na. Kung problema naman ang pagtuturo ng dance moves dahil parehong kaliwa ang paa ni Mami at Daddy, huwag mag-alala. Sagot na kayo ng online dance classes. Hindi man makapunta sa beach or resort dahil sa lockdown para makapag-swimming, no problem pa rin. Ang pamilyang ito, enjoy sa inflatable pool. Dahil tiyak na mag-e-enjoy pa rin namang magtampisaw ang mga bata, maging ang buong pamilya sa kiddie pools, bathtubs, patya, balde, o kahit nga sa tubig galing hose. Athena Imperial nakatutok, 24 oras. May aabangan sa Kapuso Primetime hit na First Yaya. Ipinost ni na Maxine Medina at Tia Tomala sa kanilang Instagram ang picture ng female stars ng serye in their bikinis. Dapat daw abangan ang swimsuit showdown sa mga susunod na episode. Sa TikTok video ni na Kakay Bautista at Kai Cortez, kita rin sina First Yaya Sanya Lopez at co-stars na sina Tia at Annalyn Baro na nakaswimsuit. Dito lang Abril, nag-trend si Sanya bilang sexiest yaya dahil sa kanyang pagrampa in a red bikini sa isang eksena. That's it for My Chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Tia, Ivan? Thank you, Nelson. Sabi po nila, the family that hikes together stays together. Yan ang motto na isang pamilya sa Davao City. Kahit kasi kanilang baby girl isinasama nila sa mountain climbing. Yan po ang pamilya Alesna na inakyat ang Mount Apon na pinakamataas na bundok sa Pilipinas. Bukod kay mommy at daddy, kasama rin nila ang kanilang 2 taong gulang na anak na si Bella Alesna. Naglalakad paakyat ng bundok si Bella pero syempre, pagpagod na, pasan-pasan na ni daddy. Bukod sa Mount Apon, naakyat na rin ni Bella ang Mount Loay sa Davao del Sur at Puting Bato Peak sa Davao del Norte. Plano rin ng pamilya na akyatin ang 10 pinakamataas na bundok sa Pilipinas. At yan po ang mga balitang ating tinutukan ngayong weekend mula sa Tahanan ng Katotohanan. Ako po si Pia Arcangel. Ako po si Ivan Mayrina. Ito ang GMA. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan sa bisyong totoo lamang. At dahil di natutulog ang balita, nakatutok kami 24 oras.